next natin ang gagawin. Guys, kaya siya matigas dahil dito meron siyang clip na spring. Kita nyo naman, so kailangan lang tumapat yung plastic para pag sundot mo dyan mag-unlock na siya. Okay. Madali na siyang tanggalin kasi alam na natin yung diskarte. Saglit lang natin tinanggal to guys.
So ito na guys, tanggalin na natin yung radyo.
guys for testing. Testing natin kung okay yung ginawa nating radio screen. Sana maging success. Start na tayo. Uy, ito agad ang logo. Start natin. Hi guys, ito yung final natin. Final ng pag-open ng Porsche Panamera. So start natin. Yan, susi nito yung hirap. So ito na guys. Patay natin yung volume kasi maka-copyright ako. So yan, yung unang ni-repair natin yung radyo. So okay siya. At syempre yan yung gauge. Patay natin start. Yan, ayos yung mga needle natin. Guys, magana na siya lahat. Ito talaga Porsche. Ayan guys, ito yung loob niya. Ito magalat lang. Guys, natapos na natin yung panibago natin video. Tapos na natin gawin yung gauge at radyo ng Porsche Panamera para sorry. Ayun, so subscribe lang guys sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Hit the bell button para updated kayo sa panibago kong video. So yun lang guys. So sunod ulit na video na i-upload natin. Okay. Hi guys, sa mga nais magpagawa sa amin, so book lang kayo. Search nyo lang sa FB page namin yung RB Auto Development. Pwede na kayo magpabook dun. Yun lang guys, salamat.